May super huwan. 7 September 4 naging kami. For almost 6 years ko po siya na naging boyfriend. We have lots of struggles all the way. Year 2015, he graduated college at ako naman ay noong 2016. Year 2018, December 27, we decided to have our civil wedding. The following year, 2019, July 22, our church wedding held at St. Michael Parish Church, Basay, Samar. New life inside of me was formed. September, and the same year when we found out that I am pregnant. 2020 March 30, Zaki was born. At first, nangangapa po kami sa pag-aalaga sa baby namin. Kahit na may experience na kami sa mga pamangkin namin. Dahil sa bagong panganak ako, siya po ang taga-timpla ng gatas sa baby kasi hindi po ako nakapag-breastfeed. COVID-19 was declared as pandemic, nag-lockdown sa iba't ibang part ng Pilipinas. Nasuspindi po ang trabaho ng asawa ko ng ilang buwan. Noong nakabalik na ako sa trabaho, siya na po ang naiwan sa bahay at nag-aalaga sa aming anak. Siya na ang nagpapaligo at nagpapalit ng diapers ni baby. Siya na rin ang gumagawa ng mga gawain sa bahay tulad ng pagwawalis, pagluluto, at paglalaba. Siya din ang naghahanda ng ipapaligo kong maligamgam na tubig. Gabi ko lang sila nakakasama. Kapag umiiyak si baby, siya yung nagtitimpla ng gatas at nagpapalit ng diaper. Dahil alam niyang pagod ako sa trabaho. Maswerte po ako sa kanya dahil siya yung taong nasa tabi ko lagi at nagpapalakas ng loob ko kapag sobrang down na ako. Mahirap man ang sitwasyon namin ngayon ang dahil sa pandemic. Minsan sa isang linggo lang ang kanyang pasok sa trabaho. Ako ngayon ang nagpo-provide financially sa lahat ng gastusin sa bahay. But I realized that this is just the beginning for the new chapter of our lives. I know, marami pa kaming struggles na haharapin along the way. Ang pera ay madaling hanapin, pero yung taong magstay sa'yo at magpapakita ng halaga mo ay mahirap hanapin. Wala man siyang kayamanan na may babahagi sa akin. Marami naman siyang pagmamahal, pasensya at kabutihang loob na ibibigay sa akin at sa aming anak na hindi ko mahahanap sa iba. My super one is my beloved husband. Thank you for listening and watching our story. The day you fell in love again. Every time she would cry on my shoulder, I was here all